guys, for today's video po ay mamamasyal kami dito sa napakagandang beach dito sa Caramoan, Camarines Sur. Tumatakbo po ako dito guys dahil hahabol muna kami magpa-picture dito sa napakagandang rock formation. At dito nga guys ay makakasalubong ko ang aking mga new friends. Di ka mamig-ibang migbangka. Di na, puro babayan. Dito sa Caramoan. Shoutout sa inyo mga friends tour ko dyan na mga super sexy. At dito na nga kami magpipicture ng aking kapatid at ng aming kaibigan na si Badet. Shoutout sa iyo, Badet. Uy, maganda ka na, Badet. At dito na nga kami guys sa gitna ng karagatan at super linis at super linaw nga ng tubig dagat. At kaunting kaalaman lang guys sa tubig dagat, nakakatulong guys ang tubig dagat sa mga may sakit sa arthritis, sa mga may sakit sa balat, tulad ng allergies, rashes. Shoutout nga po pala guys sa mga followers ko dyan, lalong-lalo na po sa mga nanonood at nagko-comment sa mga videos ko. At lalong-lalo na po sa mga nag-share ng mga videos ko. Hi guys, thank you na watching! And hopefully, nabigyan ko din kayo ng idea tungkol sa tubig dagat. Thank you guys!